Ang kwentong ito ay ipinadala ni Andres. Nangyari ito taong 1994 sa probinsya ng Mindoro. Simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Captain Kokak. Nawa ay itago mo na lang po ako sa pangalang Andres. Medyo may edad na rin po ako. Baka kasing edad ko na ang tatay mo. O baka mas bata lang ng kaunti. Tubong Mindoro po ako. At doon din nangyari ang kwentong ibabahagi ko na aking naranasan noong taong 1994 pa. Noong mga panahong pong yan, ay nagpapagawa ng maliit na kapilya si Tio Dodong. Doon kasi ilalagak ang mga santong kanyang kinokolekta para gawing bukas sa lahat ng taong namamanata sa lugar namin. Si Tio Dodong ay nagtatrabaho sa isang trosuhan na pumuputol ng mga puno sa agubatan. Ang sinasahod nito sa trabahong yun ay halos 5 ulit na mas malaki kaysa sa kinikita ng ordinaryong empleyado. Noong mga panahon ding yan, ay talagang nakakaluwag sa buhay si Tio Dodong, kung kaya't nakakabili siya ng iba't ibang imahe at santo na kanyang pinaglalaanan ng salapi para na rin bihisan ng mga mamahaling kasuotan. Ang paniniwala kasi ni Tio Dodong ay kapag presentable ang mga santo ay mas marami ang mahihikayat nito para magbalik loob sa Diyos. Isang beses sa isang linggo ay inilalabas niya ang koleksyon niya ng mga imahe at santo para makita yon ng mga tao. Hinahayaan niya rin ang mga kalugar namin na hipuin ng mga santo at punasan ng mga yon dala ng mga bimpo nito. Dahil hindi naman ganoon karaming tao ang nagpupunta kapag inilalabas ni Tio ang mga imahe at santo, ay doon na siya nakaisip na magpagawa ng maliit na kapilya para sa mga ito. Naisip niya kasi na kapag nagpagawa siya ng kapilya at hahayaang bukas araw-araw para sa mga namamanata, ay mas dadami pa ang mga taong bibisita rito. Hindi basta-basta ang pinagawang kapilya ni Tio Dodong. Imbis na kasi gawa sa kahoy at kawayan, ay talagang ginastosan niya yon. Ang kapilyang kanyang pinagawa ay yari sa bakal at bato. Mamahalin din ang ginamit niyang mga yero para sa bubong nito. Umabot ng 1 linggo ang paggawa ng kapilya bago yun tuluyang matapos. Nang handa na at malinis na ang kapilya, ay doon na inilipat ni Tio Dodong ang mga imahe at santo na dati-rati ay nasa loob lamang ng bahay nila. Nang mailagak nga ang mga imahe at santo sa kapilya, ay kapansin-pansin na nadagdagan ng mga bumibisitang mga tao. Labis namang kinatuwa ni Tio Dodong yun, kung kaya't paminsan-minsan ay nagpapahanda pa ito ng merienda para ipakain sa mga bumibisita. Pero sa kabila ng pagdami ng mga namamanata, ay doon naman nagkasira si Tio Dodong at si Tatay Miguelito. Isang beses ay narinig ko silang nagtatalo sa loob ng bahay namin. Bagaman at hindi naman sila nagpipisikalan, ay ramdam na ramdam ko ang mga galit nila dahil sa taas ng boses na ibinabato nila sa isa't isa. Hindi nila alam na nagising na ako at sa mga oras na yun ay nasa loob lang ako ng aking kwarto habang pinakikinggan sila. Dong, itigil mo na yung binabalak mong gawin. Malaking kalokohan yan eh. Sambit ni tatay na parang pinapangaralan si Tio Dodong. Mas matanda kasi ito kay Tio, kung kaya't nararapat lang na pangaralan niya to kapag alam niyang may nagagawang hindi maganda ang kapatid. Kuya, hindi mo na ako mapipigilan sa gusto ko. Gagawin ko yun hindi para sa akin kundi para sa mga tao. Para mas marami ang magbalik loob sa Diyos. Bahala ka, Dodong. Alam kong alam mong mali ang gagawin mo.
May karampatang parusa yan kapag pinagpatuloy mo yan. Iyon na ang huling sambit ni tatay. Dahil mula sa kwarto ay lumabas na ako. Nang makita ako ng dalawa ay hindi na nagtalo ang mga ito. Nakasimangot na lumabas ng bahay si Tio Dodong para makauwi na sa kanila. Nang tanungin ko si Tatay Miguelito tungkol sa pinagtalunan nila ni Tio, ay doon na nito sinabi sa akin ang gustong gawin ni Tio. Ayon kay tatay ay gustong pagalawin ni Tio Dodong ang isa sa mga santo. Palalabasin daw nito na naghihimala ang santong yun. Sa ganoong paraan daw ay mas dadami pa ang mga taong mamamanata sa mga imahe. Alam kong mali ang gagawin na yun ni Tio. Kaya nagpasya ako na mamayang gabi ay kakausapin ko to. Gagawin ko yun hindi para pigilan siya sa kung ano mang gusto niyang mangyari, kundi para magkaayos na sila ni tatay sa kung ano mang hindi nila pinagkasunduan. Nang gabing yun, ay nagpunta ako sa bahay nila Tio. Nang mapadaan ako sa bintana ay nasipat ko doon sa loob si Tio Dodong at yung isa kong pinsang lalaki na anak niya. Hawak-hawak nilang dalawa ang Santo Niño habang inuuga-uga. Kung hindi ko nga lang alam na yun yung gustong mangyari ni Tio Dodong, ay malamang na naisip kong gumagalaw nga ang santong yun. Hindi ko na itinuloy ang pagpasok sa loob ng bahay nila Tio. Dahil aminin ko man o hindi, ay talagang bumaba ang tingin ko kay Tio bilang isang namamanata sa santo at imahe. Hindi ko nga alam kung saan niya nahugot ang kanyang dahilan, kung bakit ginagawa niya ang katarantaduhang yon. Ilang araw pa ang lumipas, ay ginawa na ni Tio Dodong at ng isa niyang anak ang kanilang palabas. Kinuha ng anak niya yung Santo Niño sa grupo ng mga santo at imahe na nakalagay sa istante. Si Tio Dodong naman ay nakasalampak sa sahig. Nang iabot na ng anak niya ang santo kay Tio Dodong, ay gumalaw yun. Umuuga-uga at parang nagwawala. Animoy parang inaalalayan yun ni Tio Dodong para hindi matumba sa sahig. Yung anak naman ni Tio ay nagtatatalon habang umiiyak. Dahil sa mga eksenang yun ay napukaw ang atensyon ng mga tao na namamanata na nasa loob ng kapilya. Manghang-mangha ang mga ito sa nasasaksihan. Ang ilan sa mga taong naroon ay naiyak, ang iba ay lumuhod, at ang iba ay sunod-sunod na nag-antanda ng krus dahil sa nasasaksihang paghihimala ng santong hawak ni Tio Dodong. Ang mangyayaring yun ay kumalat sa aming lugar, pati na sa mga karatig bayan. Makailang ulit na kinausap ni tatay si Tio, pero hindi talaga to nakinig. Dumating na rin sa punto na naniningil na si Tio Dodong ng salapi sa mga taong nais makita ang paggalaw ng santo. Hanggang sa umabot na nga na gustong magpa-interview ni Tio sa media tungkol sa gumagalaw na santong pagmamay-ari nito. Nang malaman ni tatay ang binabalak na yun ni Tio Dodong, ay doon nagpasya si tatay. Nalisanin na namin ang kinamulatan naming lugar sa Mindoro. Nang gabing yun, nag-impake kami ng ilan sa mga gamit namin para magpunta ng Batangas at doon na manirahan. Bago kami nagpunta sa Pantalan, ay sinamahan ko si Tatay Miguelito sa kapilya. Pumasok si tatay sa loob at lumuhod sa harap ng mga imahe at santo. Dinig na dinig ko ang paghingi nito ng tawad sa mga imaheng nakapatong sa istante. Ilang sandali pa ang lumipas ay hindi ako makapaniwala sa mga nasaksihan ko. Yung isang imahe kasi ng Birheng Maria kasama ang batang Santo Niño ay mabagal na umuusad papalapit sa nakaluhod kong ama.